you today? Hello mga ka-journey, welcome again to my YouTube channel. At today's video guys, magagawa ko ng, it's called Utan Bisaya. So, kasi ting winter na, so kailangan natin ng yung sabaw na mainit. So, I was thinking to make Utan Bisaya with my own recipe. Yan, ang beeper ko. Maingay na siya kasi first, I gonna fried fish, okay? So, magpipirito po tayo ng isda. Kasi yan po ang ilalagay ko sa sa Utan Bisaya, okay? Tapos, salamat nga pala kay Ate Janet kasi siya ang nagbibigay ng isda sa akin. Salamat pala sa iyo. Shout out pala sa iyo. Thank you, thank you. Okay, now, without further ado, let's do started! Ito na pala yung fried. Yan. Yan ang gagawin kong ihalo sa Utan Bisaya ko. Okay? So, ayan guys, nandito ako sa labas kasi nga pag nasa pag nasa loob ka kasi magluluto ng isda, ang amoy niya kasi matagal mawala. Tapos alam mo na, dito, maraming mga maarte dito. So, yan. So, dito ako sa labas nagluto ng isda. Pero later, pupunta ako sa loob para magluto ako ng Utan Bisaya ng ulo. So, ito pala. So, ayan guys, papakita ko na sa inyo yung ingredients ko. So, ito lang pala yung isda na pinirito natin kanina. Tapos, we have beans, kalabasa, tapos spinach, cucumber, how to pronounce that, okra, chili, eggplant, tomato, sibuyas, tapos yung ginger. Kasi mahilig kasi ako sa manghang, kaya madami yung ginger ko. Pero, kung hindi naman kayo masyadong, maanghang na tao, yan, kailangan din natin ng salt at water. Ayan, lahat guys. Okay, so, magsisimula na tayo. So, now, let's start guys. So, as you can see guys, ginamit ko pa rin yung pinaglutuan ko ng isda, tapos hindi ko na siya hinugasan. Nilagyan ko siya ng water, okay? Mga 3 cups yata ng water nilagay ko nito. Pero kung gusto niyo naman na maraming sabaw, kayo na mag-decide. Okay? So, wala kasi itong measuring kasi hindi ako chef, hindi ako marunong magluto. So, this is my own recipe lang. Yan. Simple lang ito, guys. Okay, magbo-boil lang tayo ng water nito. Ayan. And then, so ayan, na-boil na yung water niya. And after that, ilagay natin yung ginger. Okay? Hinahinay lang guys kasi para hindi kayo matalsikan sa tubig. Kasi mainit na siya. Yan. At ginger at kalabasa. So, ayan guys. Kumulo na yung water. So, ilagay natin sunod is yung sitaw. Ito yung sitaw. So, nakikita nyo guys, inuuna ko yung mga matitigas. Okay. Matitigas. Tapos sa sitaw, tapos niya,
kamatis. Next is yung dahon ng sibuyas. Yan. At saka yung okra, guys. Isunod natin yung okra. Tapos din kayo, mahugas kayo ng kamay. Okay? Always. Kasi pagkain to. Yan. Ayan, takpan natin guys. Tapos, pakuluan natin ulit yung water niya. Okay, and wait for another minute. So, kung kulangan kayo sa water guys, pwede nyo mag-add kayo ng additional water. Kasi ako parang nakulangan ako, so I add ko additional water. 1 cup, I think. Yan. So, ayan guys, kumulo na yung tubig. Isunod natin is yung sili. Itong sili guys, optional lang ito kung gusto nyo. Kasi ako, mahilig ako sa maanghang. Kaya gustuhan ko talaga ang sili. So, yan. Next is an eggplant. So delicious guys. Nagugutom na ako. Oh my God. Ang sarap nito. Napakasustansya pa. Nutritious pa. Diyos ko. Yan. Next, sunod natin yung isda. Para malasa natin yung niya. Yan. Almost done, guys. Yan. So, yan. Maghintay na lang tayo, guys, na kukulo ulit yung water niya. Takpan muna natin. Yahoo! Ito na yung tubig, guys. Ayan, kumukulo na siya. Pagkatapos, lagay natin yung cucumber, or how to pronounce is cucumber or cucumber. At yung spinach. Nako, pinaka-healthy to, guys. Ito ang ulam ko araw-araw, siguro. Ang ganda ko. Napaka-sarap, napaka-nutritious, top vitamins. God. Excited na ako kakain ito, ha. Then, yung spinach, guys. Yan. Sana malaking bowl lang ginamit ko nito. Pero kasya naman. Ang sarap-sarap. Takpan lang muna natin, guys.
Okay. Guys, ito ha, magic sarap. Optional ito. Kung gusto nyo maglagay ng magic sarap, maglagay kayo. Pero kung hindi naman, okay lang naman din. Gusto ko kasi may magic. Para maging sarap-sarap, diba? So, ngayon guys, nakita nyo na malambot na yung mga ano natin, mga veggies. So, lagay tayo ng asin. Nasa sa inyo yung asin kung gaano kaalat, okay? Kayo na mag-decide sa asin. Gusto nyo bang medyo maalat-alat or maalat or hindi siya masyadong maalat? Ang sarap. Asin pa more. Okay, takpan muna natin para kumulo yung water at yung asin, ma-dissolve siya. Ayan guys, kumulo na yung tubig. Maganda dito guys pag may malunggay. Masarap pag may malunggay. Pero dito kasi, bihira lang kami makahanap ng malunggay. Kaya kung hindi yung dahon ng spinach, or alugbati, or dahon ng kamuti, yan. Sarap ito kapag may kamalunggay. Ang sarap kaya. Delicious guys. Napakasarap, napakasarap, napaka-healthy pa. So, mga 5 cups of water ang nilagay ko dito guys kasi nakulangan ako sa water ko, yung 3 cups lang. So, mga 5, ano siya, mga 5 cups siya ang ano ko dito na tubig. Kaya nakakulangan ako kasi mahilig din ako sa sabaw. Yung mga mahilig na sabaw, kahit damihan nyo pa, kahit 10 cups pa, parang ganon. Lalo na yung bagong nanganak. Paborito nito. At good din ito para sa kanila. Kasi nga healthy pa. Diba? Para din sa yung mga anak na nagsususo. Yan. Yan, kumulo na guys. Ready to eat na tayo nito. It's time to eat na. And that. So, sa pagluto nito guys, I think 8 to 10 minutes lang yata. Pero gusto nyong half cook, pwede rin yun. Yung oras. Huwag nyo masyadong ano. Pero ganito kasi klase ng pagluluto ang gusto ko, yung hindi siya masyadong ano ba yung tawag doon? Basta, yun na yun. So, ayan guys, kakain na tayo guys. Nagugutom na. Ayan. Dami kong niluto. Tapos ako lang mag-isa kakain ito. Diyos ka. Ayan. Time to eat. Ayan guys, sabay na ako mga kumain. Nagugutom na talaga ako. Tikman natin yung niluto ko. Sakto lang siya guys. Para sa akin, sakto lang. Ito talaga gusto ko natin pa. Okay. Sarap. Sarap-sarap rin guys.
Napakasarap niya. Kaya kayo dyan, pwede kayong gumawa ng utan bisaya kasi sakto to sa family. Maraming maluto tapos tipid budget pa, okay? Sarap ng sabaw, guys. Perfect! Thank you pala for watching my video, guys. I hope you subscribe and please don't forget to like and share and click the notification bell, okay, for more updates, guys, na gagawin ko, okay? Thank you so much. Please don't forget to subscribe. Thank you. So, kakain muna ako. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye-bye.